sa mga ulo, nag-attend naman po. And siyempre, alam man ang mga leader, mga opisyal na hali po sa limang barangay sa Sulit Tagapiligan para suportahan ito na Miss Diligan 2020. So, congratulations na po. At isa kapitatan na sa kanyang beauty pageant sa Sulit Tagapiligan.
dito sa kapahyang lugar. Bicol Plus na ang nagkakaroon ng magsasalaban yung pasilingin sa direksyon sa Barangay Pinapensa City. Mandang Cebu, pasilingin sa direksyon sa Barangay San Felipe. Nagano siya, nag-simulate siya, right? Simulate. Gusto ko nagsisimulate ka, kung sabihin mo ang pagkabang para infection. Magpapagaling din ko siya, nagpapagaling din ko pagkikin sa kanyang auto. Dahil nalasan, nagasgasan na pilit na pagkikin website sa may drive na parking. Nasa iyang kapabuto at kuya kutsi. Actually, ito na side street. Ang sarang Mitsubishi Estrada pickup. Yan ang plato yung na pinagdala ng conductor na gustong personal. Na tulos na nagtulipa sa ay nakasabi na Estrada pickup dahil sa outbound na biktima, sa konsekang biktima na sa susukyan ko yung pinagkakaliban. Dahil nalaman ko pinagka sa lugar yung nalaman bigla ayaw ba na suspect ka nakasabi kung ano ang magpapang ka na biktima ka na sabi niya kasi basta yung kapila ko pero kasi naman sa action ko na hindi na marami ka binasa na yung lumasas sa City. Kausap ko na ang transportation service. Release Sunday, February 20. Napagawin ko sa likod ng ito na ang kapalan academic district association Diamante Arsenio of Volume 216 Pandapan, Manila. Nagpapapit sa impulse na naisip ng
operation sa gabi ng transportation pero yung kakagabi dapat pa na maayos siya. Bayaran ng damages nila. Pero kung sa inyo kung malasobas nila talaga na nakasakit naman, nakasakit siya na makahit nila sa katawan pa naman pa ng ugali ng kansan. Kung Pilipino naman na. Ano sa mga Pilipino, magalang, may kurpisita, may gagmano sa kanila. Bakit malasobas na driver? Minsan kasi pag may malasobas na driver, dapat sa mga driver na makikita nga makikita yung kurpisita ng po. Kung may accident din naman sila din parang na side seat, may side seat lang pamamataan sa kanyang naging biktima. Kapita na nga niya ang biktima pinapanawaran ako pinapanawaran sa satulang na obligasyon na dapat libunan sa kapwata. Sa mga lapis na private so, yung parang tapos wag na kung magpalipas sa pagkakang ang aking pumamadala sa bakit ako obligado ako sa nakasugay pero pag sagay ka na ako nakasama ko pa sa iyo okay po. Salamat po naman sa inyo pong pag-watching sa sagay pumamadala sa ulang panglaligan kang probinsya ko na tumating iso. Kami kayo mga taga-broadcast media. Kami nakapins kami kang sesyon na pinuntahan. Alam mo sa nabigaragan ng miling mga ito po parang agenda ang sesyon nila. Kaya ako pumakit din sa mga mabutulot din sa mga kung ikaw ang aming isnakan. Pinapag-isnak pa kami sa ibang opisina. Kaya nabibigay kayo. Pinagamit lang na tapos na may broadcast na niya. Ano problem? Wala kayo isnakan na ano eh. Isnakan na bigay ng broadband nyo. Yes, pronunciation kayo. Sa mga bigay sa pinapatensya, ignorant ang CPA. CPA ng National Education Administration. Research sa action ng program. So, good morning natin so much for watching. Alam po nila, kasunod ko yung mga implant na po. This month, siguro ito, month of May or month of June. This month of June, ma-implement natin 3% removes. Kaya sa ito yung electric bill. Kaya po, 200 pesos. Ang iba po, kaya kabayad sa tama na pagkalampas na sa hindi po mabayad. Kaya kapag 3%, nakasulat ko kayo sa silang professionals plus 20% na penalty. So, kapag nagsabi ka nila kung hindi, hindi pa po, ano ko ba yan? Ang nakasulat ko nila sa bagay sa bagay na yun. Sabi na, hindi sila mapasa na susunod na kota o na susunod ko na hindi ba komisyon ang pagkita na ano electric operated conversion na ako rin conversion na on-approved discount on nakakapagmara on actually ang kasunod ko sa iba ng supplier. Ang supplier na kasunod ko naman kung may kanaman sila is like corporation.
Good morning. Ayo, si Ma'am Joy ka na. Good morning. Ayo,
kana iriga si Engineer Erwin Paren, ana branch manager kana Pagwater Irrigation Water District. Kasunod na, Paano na? binibong sesyon na regular. At then, duman na tambita ni Engineer Paren ang mga expansion kan ICWD na gigibuon mismo dyan sa bukid na parte ka na Amerika. Oo. Ide-develop itong Ragaw Spring Subot sa barangay San Pedro. Ragaw-raw. Tapos, oo, Saan na yan? sa barangay San Pedro Tabi, Barangay John. Ragaw-raw Spring, i-develop. Oo. Gawin ko po na goals kan mga pagugulutan na o isusupply na tubig sa Barangay Crestory, Barangay Santa Maria, at in ibang pang lugar yan sa bukid na parte kan Amerika. Pag nagkakaroon sa tubig pa sa bukid na parte ka na pwede, baka gusto mo mababa sa bukid na tubig. Oo, pakusa na sa maging sa siwang tubig. Ito sa Kilsiw. Patunayan na talaga kung lususo, pero nagraragaw na ang tubig. O baka pagpaparasa naman kita kanina. Sabi natin ni Punong Barangay Arilo, Punong Expansion, kaya ba napapakalain servisyo? Kaya nga ang madadamag mo dyan, kami na sa expansion kasi yung source of the water nila. Ang sources of the water nila. Sabi sa kanila, Problema, sasabihin ko ang tubig. sa Kilsiw, sa pag-login ka sa ICWD, ituro na sa consumption at sinasako pa na mga consumer. Kaya mga palugod si GM Global Corporal tapos si Engineer Aperalica, Assistant Technical Division, ako na magkaroon sa radyo. Ako na magpa-interview at ipaparatok doon na sana si Engineer Paris. Pero ang nangyayari dyan, ang papasok ko, sa kasi pero ang water district system sa operation yung karaman sa mga nangyayari dito sa Erica City Water District sa Makuman dyan sa Gariksi. puro kayo
Chairman of the board. Oo, babae. Tapos si, ayan, Tertius King. Iya, bisa ako si board member Pastor John. Tapos si Father Alpi Caceres. Sa board. Dahil ko lang papunyan sa si Alpis mo. Di ba ang Bicol Connection, papunyan sa Lalipin. Yes, kailangan pa yan. Composition convert sabi ko ng Karambang Joey. In effect na appointed ka National Identification Administration. Appointed ka National Identification Administration. Yes. Composition convert. Maraming kanya yan po. Nakapagdaan pa daw. Malaman ako na ano ka
kung sabi ka, hindi karoon ng yun, ang systemic sa pag-impose na yun na sa dan 20 pesos penalty, then additional na 3% after duty sa 20 pesos na penalty. Merong magkabatuloy sa papasano dan member consumer kan kasorentry. Kumbaga sana, ang nakakastimong bigay sa mga sa biktima ng depression na sa nagkukonsumo ng 100 pesos, nasa sabitan na ng magbayad. Dito sa ginawang bayad ng bigay sa mga pinatasin 10% ng interest. Oo, yan na masapukan kagabata na ini. Ang masabog kami, so mga purpose na mga depression na ito, isang kahit-kahit, ay pagkakatuwa, mga kahit-kahit, consumer. Parang malabo yan na karoon ng gawin. So, ito ang pinag-post na ni Kenny Madam Caron Jobe sa account ka na sa Sorrento-Free. Ayun. May board resolution na kaya dumang putulos na naman na araw ka ito pala na i-implementar na bagong politika na sa Sorrento-Free duman sa mga day nakakabayad sa Judith. Iyo, kundi mag-hirap man lang mga boss na mga consumers na isang kahit pa yung kahit ba at yung kahit ba wala pang buka ang mga bayad sa kaligit na mga consumers sa pamilya. At natin na kapalamin sa mga tao ang 100 pesos na ay plus 3% interest. So, mas maganda kung pagkakasito na kami na sa mga sabit na mga nag-consumers, sabit ng ibang mga parang-tapay na. Saka na masakit sabi ni Karon Dangyaw sa nasa urban board mayong pagharapan mga consumer. Kaya nga yan ako, Yan masapo kayo ni. ang dapat nga ikan mga parang-tapay na, ang nag-agi man lamang ngayon sa public consultation or nag-agi lamang ngayon sa assembly meeting. Mayo sa kagustuhan sa Nemican Board. O kaya nga ngayon ang masakit kayo ngayon na dapat ganyan pinaka-isiman lamang muna sa mga member consumers na nagpapaman mo ng consultation bago man yung pinasarapon resolution ka ng ka-directive bakang kasway-country. Kaya dapat hindi magkakabigla na naman eh. Lalo na kung nasa social media, butak ko na naman yung tabo. Kaligyan na kasway-country management. Kaya nagmamakulog mang kita ng mga pagdadataang yaon sa mga kasway-country. Nagmamakulog kita na iklaro ka rin hindi eh. Kasi sigurado mabibigla ang member consumers. Lalo na ito mga sarakit na mga member consumers na direktamente maapiktahan kasi sinabit ng bagong i-impose na policy na tagdag sa bayaran sa billing kana kasulay country.
ako lang nga tulos mga nag-dokumento sa social media naman sa account na pinaluwas ka na Catoreko 3 winning board resolution kan sa direktiba sa yung mga diyan na 3% duman sa 10 pesos na penalty after audit. Ang sabi ng mga member consumers, baka ngayon ngayon, servisyo, makuha yung papagabatan ang mga member consumers kan dagdag na naman na pinalidad. Pinalidad yung mga pesos. Sabi ka diba, okay lang sa basta full man ang servisyo kan kaso. Halos nagsagal ang mga banuan sa rin ko na area. Talagang dragon sinasabong problema sa supply na kuryente na paboro brownout kasi ba totally brownout na. Aloy mahirahay subukot kan mga maintenance crew kan kaso recovery kung wala man. Kaya yan sa pinagre-reklamo man sa mga hanggang consumers na willing budget na kada i-exponer na naman yan na penalidad sa mga hanggang consumers alagan pagkarayon ngayon na servisyo sa rong kondisyon. Tama. Dapat talaga at pagbuot ka na mga saradit na konsumidores kan kaso recovery, dawa nung kapaliwanag niya to sa mga member consumers, dawa nung paliwanag ka na manamento kan kaso recovery, dahil basta maakot tulos ng mga saradit na member consumers. Talagang buhay mo yan yung mga konsumidores niya po. Sinasakit ka rin, makabayad ka 500 pesos na babayadan sa tarong bulan at mga member consumers na talagang mga nagpitius man, kapatawan pa. Then, 3% pag hindi ka nakabayad naman sa unit, natin ka na sa recovery. Dahil mas pinag-sabi sa nakabuktas ko na naman kung yan alis sa Energy Regulatory Commission sa pagitan Peralo. Gusto mo sa
ang nagreklamo karani sa Lausan Kaso Record 3 na i-refund ko na ng sobrang sa imong bayad sa pinag-aareglo pa kung minsan ko na na-offered na sa mga ano yan para meter reader. Para masakito na yan na pagkuro ng reading. Ako, may experience ako pa yan na nagbayad ako na-offered na. Kung yan ka nagreklamo ako, kahit masakito na na pagkuro nitong pagka-reading nila. Ibalik ka na kasi nagpapalagay ka sa akin kasi kaya tawag niya pa ano naman ngayon ka sa public information office. Wala pa kayo nalibigyan dapat ay kasulat ko pinagdala sa mga nagpapalagay sa akin kasi kaya kasi ang kasulat ko program, program. Yun na. Dapat may parang ganun naman siya sa kanya sa kanya pinarap na kung kasigurado rin kayo kung responsibility na. Dahil kita ang kapukunan na talaga kita papatikos dito. Dahil kita nga ito ang nagkari ang masakit lang. Inawa naman na rin. Una pa ito. Biglang ibang sinikin na yung naman sa sisinit mo sa sakya. Na mga importasyon mo sa management yung kaso ay kutri. Kung kita abang ng bayad, mabayad kita pagpipid na may additional ang babayaran sa sakya na 20% interest plus sa 20 pesos na penalty. Dagdag pa sa mga tapos especially sa mga sabit na mga consumers. Kaya may paliwanag na rin ang kaso ay kutri na kasi sa pagkain tubig mo susunda kayo sa magnakarta o sa ipirano ni Congressman na Pondilla na pwede makapagdagdag ng 20% food discount ang una na nagtigo 40% pero Pilipinas para naman sa mga supply na nila na mga nagsusupply kasi source nila na source kansan nila kuryente. So ang supply na yan kung napapayarin Salamat sa karandangan sa mga parantabay at kita National Food Authority sa Barangay Salipinas ini kamar ni Tuwe. Din nakakaikwa sita sa tiyan din dito pagapigapot na going store. Anin so karaban na rolling store. Rolling store. Sa inyo, sa inyo. Ini pati karon na nga nagpun natin matuman sa first district and second district ko yan yapitin sila sa opisina kan National Food Authority na nagpapadabakal na presyo ng patas so baratong na presyo ng patas saka mga commodities arukan na aprokal kape ito kasi di ba na pananay ko sa awal daw yan na katuyan na mga kababayan. Ini sabi ka refleksyon kaya na aperan ng mga commodities pati naman sa mga kaya pag-ato mga install na supply sa arukan na notebook at na papel may na sila tumakan nila sa kababa na presyo na ini pa lang sa refleksyon sa pag-ibig pagkura niya ito sa assistant manager kan na LFA na si Madam Pulyoso at na pwede bigigay mo namin lali sa karon ng Diyos na naling ito mga kababayan nato na kayo magkaroon nila maradon may pinagagigit nila siya sa pag-store na nalila matawagan na sa mga kababayan
na nangangain po sa pang-oras daw sa kikarotan na Joey. Oo. Ang talaga na bagat na bigya pa pumakantinda at ababang na presyo ang NFA na napapagkalmo dyan na paroy sa kansinas na 17 na pesos ang kada kilo. Kung inisabi ka ng yun, dahil madadala sa opisina ng NFA dito sa Pilipinas, Camarines Sur, nila magkipag-coordinate sa mga warehouse dahil na NFA o madadaling ko na sa assurance ka na hiliga sa galing akong tindakan na service na tagaling madalo at iti sa isang mga paroy na problema na iniito ni karoon na natin made na sa aparato na mababakal at kita kasi napabakal ka nga National Food Authority. Ang bigla, alat ka, ang presyo ka na makorta na building ka na libre sa mga pahawa, 17 pesos per kilo. Ano isang magiging sa mga production ng kakailan ang bakal ka na kumpara na pahawa kada kilo sa ano. Yan lang, ilang Diyos na ito na may biyan ko na pera ang pakalman, pero hindi pa NFA ang napakalinda sa 10 pesos. Pero ato ito talaga na karoon na marana laday na mapalang ang National Food Authority. Iya, takon na ang pagkakalanda. Ito kaya dito sa karoon ng Diyos na abis siya pa matapansin paroy. Kasi ka ako yan ka na NFA pero payo sila kaya para malas. Ay, yun. Dapat Para malas dapat ko para na anak na daw di kita National Food Authority. Store na yung kanila mahal na nila isang palitang interaction. Kaya sa karoon ng Diyos, nila at iba na ito ng mga kababayan, kaya makapagkakan na mahal, siyempre ang pigmamakandida ng mga barato, kaya hindi kumangkang National Food Authority. Kasabatan nga NSA, kundi kasama man nila si anti-GI at anti-Cabinet. Kaligay, kapag lapit lang. Ito ang anti-GI. Kana NSA kuya nasabi karoon na dyan, nasa 24 na sa kada kilo. 24 pesos pa kilo sa Camarines lang. Camarines Sur yan sabi karoon ng Joey. Okay. Okay. Sa paglilinaw pa, limitado kaya daan sa sabi karoon ng Joey sa mga NSA rice retailer, sa mga merkado, linaan na ko yan lang pala nila ang tawpalan nila sa tindahan nyo din dagat na NFA. Tulong tapos ng bagat sa ang kadagwan babagat-bagat ikaroon na nyo sa mga commercial rights. Kaya bibira sa pagkaladan ng NFA. Pero magkakon NFA. Ang nakakapagalaga ikaroon na nyo. So ito talagang mayong-bayo na kaya-kaya ang na-presyo ka nga National Food Authority. May mga indicators nagtatampak sa bansa ang lasa. Baka tapos sa tapos kapag nagtatampak pero ang nagdaan na pagaskan na MFA, mayalit parang talagang matayon ang pagas. Kapalaga na kung karoon na natin na magpagkal ko dyan sa kuya pintahan ko na buwakan na MFA. Pinagkatapos sa pagkaroon na natin, maray man ang lasa. Sa MFA. Misyang parang marayman. Maray man ang pagkaroon. Pero ang natin, ang para sa kuya, ang katutulong ka na NFA, paano ka bigyan ng kanila ang mga resento sa mga merkado publiko na bigyan sa kanila ng titulong sa enterprise na samantalang ang enterprise para sa kulang pagkaaram bakas nakapamasa ini bakas ini yung mga kapagbayhan gusto nila nila mapakal ng enterprise kung ito tigtatan ng kanila kung ito
dakol ang mga pinagkasusuplayan nila aron ka na sa pastoral council, sa admin, tapos sa hospital. Aling sila kung babindan yung mga tapos kung may request pa ang mga LTO. Lalong-lala na kung may kalamidad. Pero, hindi mo dyan pa nagbabi kalamidad yung mayo ang kalamidad. Mayo ang kalamidad. Kung may kalamidad, bigyan nila sa kalamidad pagpaluwas at pag-aaral. Tapusin. Ang tao, thank you so much kay Kaundang Rocky sa dagdag na report na yan. Thank you so much for watching.
mga lagi na pakikimas. Salamat sa ating Jogi. Good morning, Luke. Maprasa Renato. Good morning kay BBC.